Hey, what's up again? Yeah, it's me again, Lolo Max. I'm just going to give you a quick update or mga, hindi man tinatawag na upgrades to, kumbaga. Pero, ito lang yung mga pinaltang ko lang nung una, simula nung binili ko. And yung mga tinanggal ako, ganun. So, unahin na natin dito sa may harap. Well, ito, nilagyan ko lang ng nilagyan ko lang siya ng windshield. This one. Windshield, binili ko lang yan sa Shopee lang yan. Nasa 400 lang, parang ganun. Or 300 something. Including shipping, yun, nasa 400 something. Alright. And then, the next one is itong bar end mirror. Bale, ito kasi, yung stock na ito, medyo malaki, mahaba siya. And then, yun nga, marami kasi ako nakikita mga sa group na, yun nga daw, lumipad nga daw yung mga, nila, side mirror nila sa expressway. So, pinalitan ko na rin lang. And of course, kasi nung nagpalit ako, meron siyang dito, bolt dito sa loob or parang screw, parang balancer yata tawag doon, yung sa may loob ng manubela. So, pinalitan ko na rin yung manubela niya nang mas mababa siya konti. Kasi yung stock nito is nasa 4 inches yata yung yung raise niya. So, this one is 2 inches lang. So, mas mababa siya konti, medyo mas cafe racer yung datingan niya na and mas mababa siya ng mga 1 inch lang naman. Kasi yung stock is nasa 26 and this one is nasa 27 inches. And the other one, wala naman tinanggal ko lang yung motor star dito sa ng tangke niya kasi ayoko talaga yung design. Hindi naman sa hindi proud din sa ng motor star, pero ayoko lang talaga yung design. Kasi parang hindi siya bagay sa pagiging klasiko And including yung Cafe 400 na nakalagay dito sa may gilid, tinanggal ko na rin lang. So pure black na siya naka all black na talaga siya. And yung tambucho, bala ko rin talaga tong palitan, gawa nga nung para siyang masyadong mababa. And yun, so ipapalit ko siguro yung previous yung mga unang model dati, mga sinaunang model na yung bullet pipe na single pipe lang siya, hindi gaya na to na dual barrel siya. So, yun na ipapalit natin din. Pero yun nga, paggawa ko, stainless na syempre, para at least And the rest, wala na. Para sa akin, goods na to Okay naman na to. Kung may mga upgrades man lang siguro na ulit dito, siguro yung gulong. Balak ko rin lang talaga magpalit ng 17 Feber na Pero enjoy ko muna to. Lalaspagin ko muna ngayon Lalaspagin ko muna yung 18 and 19 na gulong niya. Right, so we're going to have a quick ride. Bali pupunta siguro tayo pakabit tayo ng RFID dito sa dito sa pinakamalapit dito sa akin kasi nasa Tarlac ata yun, sa may pinakaunang Petron na pag nadaanan mo pag galing ka ng Baguio. So alright, so let's go! Samahan niyo ako. Alright, so fire up. Doon tayo sa pinakamalapit na alam ko Tarlac yun banda pakabit ng RFID. Ay, para sumasabog talaga to pag start. Well, sa totoo lang gusto ko na yung tunog na itong Gusto ko na yung tunog na itong type niya. Gusto ko rin yung Yun lang talaga yung doon. Masyado lang talaga siyang mababa para sa akin. Kasi pagka sinakyan mo, bababa pa siyang bahagya. Right. So, let's go. Hi. Papa-RFID ako Thank you. Right, so expressway gaming ulit. Yan, so comment ko dito sa Manubela, medyo mas subsub nga sa konti. Well, mas okay kapag high speed. Medyo nanibago lang talaga siguro from 4 inches, so ito 2 inches. Syempre, chill ride lang tayo. Sana abutan pa natin yung nagkakabit ng RFID kasi medyo mag-alas 5 na. Bagay, lapit lang naman. So yun, takbo 80 lang tayo pagka nandito sa lakas ang hangin. Ito ang isa sa dahilan kung bakit kailangan nyo nang bumili ng 400cc. Kasi nga, yun, mas madali tayong dalhin sa mga pupunta natin from point A to point B, especially sa may Luzon. Pagka pupunta ka ng Manila, gano'n. So, syempre, mas mabilis expressway ka na lang, hindi ka nadadaan sa And syempre, mas alam naman natin, mas safe pa rin dito kaysa sa national road. Sa mga
Kasi nga, walang tumatawid na baka, walang tumatawid na bata, aso, tricycle, di ba? Dito, dire-diretso lang. Hindi, wala ka pang kasalubong. Diba? Especially kapag ganitong mga tanghali, huwag ka masyadong magpapagabi. Kasi nga, especially kapag ganito yung mga motor mo, medyo hindi ganun kalakasan yung ilaw. Alright, so just give you an update kapag nandun na tayo sa ano. Alright, so just enjoy the view. Ito maganda kapag dito sa expressway or basta yung mga big bikes nagbabatian talaga eh. Right, so peace lang tayo mga kaibigan. Mapamalaki, mapamaliit tayo. Peace lang tayo. At sabi nga nila, tumakbo ka man ng 200, tumakbo ka ng 80 dito, makakarating ka pa rin naman sa pupuntahan mo. Saka syempre, maiging tayo eh. So, sundin natin yung batas. Pagka sinabing hanggang 100 lang, so hanggang 100 lang. So kasi hindi naman sa medyo napasukan na rin tayo ng kamote dito sa dito sa expressway eh. Yun nga, kasi nga minsan mabibilis yung mga motor nila. So yun, banat ng banat. Tapos pag na-disgrasya, iyak. Tama rin dito, chill ride lang, ika nga. Yan talaga yung yung minsan nakakatakot dito pag mag-overtake ka sa mga malalaking truck. Parang kang higupin ng hangin. So yun, talagang kailangan mabigat talaga yung motor mo dito. Mas mabigat dito, mas maganda talaga. Kasi kahit pa paano, mas stable ka sa sahig, ika. Mas naka-intact pa dun. Kagad nung magaan, yun nga, parang kalilima rin ng hangin. Yun ang dahilan kung bakit tayo ko sumusunod sa mga truck. Yeah, unstable yung unstable yung motor talaga eh. Nagalaw kapag ma-overtake ka kaya nasa likod ka nila. Kasi nga parang may suction yung may suction yung hangin talaga. Hindi na tayo aabot, magpa 5 o'clock na. So okay lang, tambay na lang tayo dun. Medyo late na rin kasi ako lumabas kasi nga sobrang init din talaga ngayon, grabe. Pero kahapon sa amin, sa Pangasinan, umabot po kami ng 38 degrees. So mainit na po talaga yun. Sa bagay, last year umabot pa nga yata ng 45 sa Dagupan naman banda. Grabe yun, konting-konti na lang, disinfect na lahat ng mga paligid nun. Ay, ang pangit ng kalsada dito. Ang pangit na ng kalsada dito sa may gilid. Kasi bugbog na sa mga truck eh. Yan, nakikita ko na yung Petron. Ang layo pa pala. Ang layo pala yun sa bahay. Akala ko ito malapit lang. O yung Petron na pinakaunang Petron or pinakaunang gas station pag galing ka ng north. Ito yun. And magpapunta ka naman ng north, ito yung pinakauli dito sa may expressway. Nako, ang motor na may hirap to. Alright. Sige, una na kayo. Tatabi ako eh. Ay, sana bukas pa. Ayun o, tatabi rin pala sila. Ganda ng mga motor nyo, sir. Ayun, bukas pa. Buti, nabot pa natin. Ay, pabit na tayo para na tayong problema mamaya. Ay, papakamit po ng sticker? Papa-install po.
Ah, okay. Okay lang po ang invoice muna, no? Okay lang po yung invoice muna. Alright. Sir, may license po. Okay, sige, thank you. 300 plus yung kuha mo. Yung presyo? 100, ano lang yan, sir? Mababa lang. Oo. Pinakamurang ano yan, sir? Pinakamurang doon. Pwede, 400cc. Oo. Ano yung muffler na siya, pwede mo rin maging angas yung tunog nun. Opo, pwede naman po. Sir, pwede bang sa ano? Hindi pwede yata, no? Sa may windshield ilalagay. Hindi, no? Kulay itim eh. Kasi mainit pag ano eh. Ang init kasi niyan, sir, pagka ano eh. Oo. Mainit to eh pagka tumagal. Malakas, sir. Malakas yung ano, ilaw na ito. Oh, parang yung ilaw ng kotse ko nga ganyan din, ganyan din. Kasi mainit lang ano. Oh, mainit lang, yun lang talaga. Pero meron naman LED sir. Oh, yung mismong bulb lang, sir. Plug and play, meron din. Maganda sana doon nilalagay sir. Kaya nga eh. Kasi tutok yun. Sabay, sir, sa totoo lang, dyan sa mga ganyan, binadget yan eh. Pero yung pyesa-pyesa tsaka ano, okay naman. Pero yung sa mga accessories, wala talaga. Walang ABS, naka-drum brake, naka ano. Wala siyang ganun sir. Wala pa, sir, naka-drum brake pa lang yan. Naka-drum brake, tas wala pang ABS yan. Branded na. Ah, Yung mga sabahan nyo, nakakita din ako eh. eto sir, Benelli, medyo mura-mura din to. Italian bike pero made in China na doon. Pero ang ganda oh. Actually ano yan, pangalawa ko yan kasi yung una ko binenta ko nun, nangailangan akong pera. Ngayon, oh, eto, pangalawa ko na to. Bumalik talaga ako dito, maganda talaga eh. Maganda dyan kasi sir, basic bike lang talaga siya. Hindi siya yung tipong maraming maintenance, gano'n. Yun yung naman ang pinamaganda. Oo. Ganyan ito sir, itong sa mga Benelli ganito, yung mga may air cooled, I mean mga water cooled gano'n. Yan, marami kami maintain dyan. Ito wala, langis lang. Alam paporma na sir. Yes sir, sa totoo lang, yun ang medyo sakit niyan. Maraming pwedeng i-set up eh. Maraming pwedeng i-set up. Marami pwede. Oo. Ano sir, sa totoo lang yung Parang style nung ano, di ba umuso yung copy racer, mga ganun. Rosales. Oo, yung ganun, yung ganun. Oo, Yung si Inano. yung ganun. Eto sir, pinaltan ko na manubela na ito. Tapos yung side mirror, pinaltan ko na din. Kasi medyo malambot lang yung ano niya, yung mga side mirror niya. Yung mga accessories talaga, medyo talo. Pag China talaga talo. Pero sa mga makina, panalo na rin. Tanong ko kung pwede po ba sa ano, sa kwan? Kasi ang init na ito eh. Opo, ang init. Pwede dyan, dyan na lang po. Kasi mainit talaga dito. Ano nyo? Hey, so yun, nalobat kasi tayo kanina habang nagpapakabit tayo ng auto sweep. Yun, successful naman, nakabitan naman tayo. So, ito na. At least hindi na tayo pumipila nga sa ano, hindi na tayo pumipila sa cash and then hindi na tayo tatanungin ng ano, ng teller kung ilang cc po yan sir, ilang cc po yan. And ito na yung ano, pwede naman pala siyang ikabit sa windshield ng mga ano natin, ng mga motor natin. Kahit hindi sa mismong headlight. So, yan. Kasi ang purpose ko kung bakit ko pinakabit sa ano, pinakabit sa windshield, gawa nga nung itong ano, halogen light neto, masyadong mainit kapag ka tumagal. So baka pwedeng mabakbak yung ano, mabakbak yung mismong sticker na ano. Kaya ayun, dito ko na lang pinakabit sa ano, sa windshield. Right, so kanina, maraming mga big bikes na ano, na mga nandun na sasama ko sana sa vlog kaso wala na lobat tayo. Isang battery lang pala dala natin. Right, so yun na lang po muna sa ngayon. Samantalayin ko na rin lang itong pagkakataon na to. Na yun nga, magpasalamat ulit sa inyo sa patuloy na suporta. So sa susunod ulit, tungkol sa motor na to. Hindi, mag-ano na rin ako ng mga ibang mga content na like for example like sa awareness sa mga ano, anxiety, ganun. Right, so anong connection sa motor, malalaman nyo sa susunod. Okay, so have a good night. Maraming salamat ulit. God bless us all.